A few moments later. So, what's up sa inyo lahat dyan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga bade, so, for today's video, dito kami ngayon sa, Lucena. So, kagabi, malis kami ng alas 11 ng gabi. So, dumating ngayon kanina, alas 4 na, sa Lucena. So, update ko lang kayo now sa, sa video na to. Sabi kasi nila may bagyo daw ngayon. So dito sa Lucena medyo umuulan-ulan tapos malakas na yung hangin. Kumusta kaya yung mga kamag-anak ko sa Surigao, sa Leyte? Sana mawala na tong bagyo na to. Sana okay lang sila doon. Kasi kagapon wala yatang signal. Tapos yung biyanan ko dun sa Leyte, hindi niya makontak ng asawa ko. Kahapon pala, alas 10 yata yun. Alas 10, nakontak pa niya. Mga bandang hapon na, di na makontak kasi nawala na yata ng signal. So kung saan man tayo lupalok ng Pilipinas ngayon, ingat tayo kasi medyo malakas yung bagyong Odette. Bagyong Odette. Yan, dito sa Lucena malakas na rin yung ulan, mahangin. Di pa kami tapos nagbaba, binaba lang ng binaba, tapos pag tapos alis, labas na lang siguro ako. Labas na lang kasi medyo dito sa pinagbabaan kasi namin medyo medyo yung kalsada. Medyo masikip, two-way pa. Sana ako one way. So yun. So mamaya update ko lang kayo sa kalagayan ng dito. Ang ni Odette dito sa Lucena. Papakita ko sa inyo yung ulan-ulan na dito. Yan, ulan-ulan na. Pero dami pa rin tao. Kanina pa to madaling araw nag-umpisa yung ulan. Mga alas 3 yata. So yun, shout out pala sa mga taga Lucena dyan, ingat tayo lahat. Mga kamag-anak ko sa Mindanao, Leyte, ingat kayo dyan. Sana mawala na tong bagyo na to. Napakalakas talaga gupit ng Odette na to. Kasi bawat tingin ko sa Facebook, nakikita ko yung na lang, yung post ng mga mga tao talaga man sa mga lugar. Ulan na dito, malalakas na. Ngayon hindi pa kami na hapunan, magahan pala. Yan yung na yung ratio, yun yung customer namin yung tindahan yun. Kaya wawaya, update ko lang kayo kung lalabas ba tayo o didiretso na pa. Hintayin ko na lang yung pinanti.
Kasi kanina may enforcer dito kanina. Bawal talaga dito mag-parking pag ganitong oras yun. Siguro ngayon medyo may bagyo kasi. Kaya siguro umalis na yung enforcer dyan eh. Kaya binaba nila lang binaba. Siguro naman malapit na siguro matapos yun kasi puro sa lasit na lang natira. Ingat tayong lahat, no, sa bagyo ngayon kasi medyo malakas. Sa Surigao, signal number 3 yata pero sa amin. Malapit din to si Udit. Ulan na. So mamaya update ko kayo sa kalsada. So dito tayo dadaan mamaya sa ano, sa tawag na dito sa tawag doon? Lokban. Yun, sa Lokban pala, sa Lokban. Doon tayo dadaan kasi medyo maganda yung daan doon. Hindi na rin, konti na lang tatakbuhin mo. Oras na ba? Oras na. So yun, mamaya update ko kayo, no, so kalsada kung medyo maputi. Takits na lang tayo mamaya. A few moments later. Yeah. Ay, bu. Kaya yung cellphone niyang ginagamit mo? Ito to. Hindi ako yari ka dyan. Nagkalaban mo yan. To! Cellphone mo to! Ano ba? Nagkalaman ni Kerben eh. Nag-insert ng ano. Bold. Nag-insert ng Facebook niya. Hindi mo na makikita Facebook mo. So yun mga bade, no? Ito yung update natin ngayon sa ano, dito sa Lucena. Ayan. Madilim na yung langit. Naulan. Oh, madilim na yung langit. Ang lakas ng hangin, no? Takin ang gago. Kaskas ang putang ina. Pakita mo dun. Pero, kung talaga tinamon, kaskas yung pinto. Wala. Mahina lang yung bugso. Sabihin na naman yung kore po tayo. No na talaga, oh. May nanggana naman eh. Ulo talaga. Ba't pinitawan mo? Malin. Pinto. Ayaw mo malakas yung hangin, gago. Mahina lang yung impact. Wala naman gas-gas. Wala gagas ka. Paano mo makikita? Dito ka sa loob. So ito yung sitwasyon dito sa ano. Madilim na yung langit. Nandito pa kami sa ano? Dito kami sa boundary ng gulang-gulang. Nantayin namin yung kasama namin kasi doon iniwan ko doon sa ano. Tagal ng chika. Umiyak na yun dun. Ewan ko kung makita niya kami dito kasi ang cellphone nandito. Iniwan. Paano kaya yun? Parang gusto ko balikin tong isang pinante ko doon eh. Baka naman maghanap-hanap kami tatlo kung saan na. Di rin alam to mag-commute eh. Alam ko mag-commute. Ako, tao na lang iniwan mo dun eh. Si Toto, di mo alam kung Ilonggo nakatira sa probinsya o dito sa Manila. Kasi marunong mag-Tagalog. Puro Ilonggo. Ay, nako. Lalo, di na mahabol truck ba no? Tusi lang. Mahaba-bara naman ito. Pahinga na ito doon. Ano naman daw takbang sa ano? Sa? QC, sabi ni Kempis. Wala nga, sa Marikina. Wala pa. O, diba? Ay, Marikina pa pala. Saan ba tayo dyan? Buti ko pa ipakpak ng truck na pwede.
Sa Quezon City, walang truck ban. Sa Marikina, tsaka Valenzuela, mayroon. Tagal-tagal kasi buksan yung binakbak doon. Bukas na siguro yun, no? No? Bukas na yun. Dahil doon yung kabila eh. Siniminto na, di ba? Oo. Dito madilim na dito yung langit. Masama na yung panahon dito sa Lucena. Gutom na ako, yung kasama namin di pa nakarating. Mamaya alas 3 pa dumating yun. Problema nung kung di tayo makita dito. Parang yung matang yan. Laki-laki ng matang yan eh. So yun, mamaya update ko lang kayo kung sitwasyon natin dito sa kalsada. Gutom na. Jadi lagi para hindi. Intro ka muna, intro. Ay, ito muna mukha mo. Asawa na nga sila sa mukha ko. Asus. Ako mo din. So ito yung ano ngayon dito, sitwasyon dito sa Lokban, no, yan. Yung malakas na yung hangin at kaulan. Terrible ang bagyo, te. Dam. Gakusok na nga mo, hindi niya lawas. Tugnaw na. May talaga ito si Udit eh. Na? Udit, bagyo. Udit pangalan na ng bagyo ah. Patayin mo na kasi. Godet? Godet? Udit? Ano? Kasi ulit. Okay ulit. Bahay namin nga ganyan tayo sa bahay, masira pa yan. Sa bagyo. Eh, malakas eh. Sa Surigao nga, signal number 3. Signal number 1 puro sa amon na. Ito, sa inyo. Kalapit lang yun. Pakulo, di ba? Ang bahay ko, sarili ko ba, dumulupin ang alito yan. Oo. Bahay ko. Hindi ba? Hindi. Tanggal. Sila ako daw, wala pa ako nagtawag yun. Ano, wala ba signal? Natumba na yung mga kawayan dito. So, yun ang epekto ni Rodyo Ulit. Nag-SS na si Ulit. Isis. Sana yun sa ML yan eh, Ulit. Ito, ba't ang bagal ito? Oo, bagal. Oops. Makakabutas. Oops, huwag kang tumakbo. Diyan ka lang. Tumakbo. Diyan pala eh. Mahaba pala eh. Talang na, parang dagat na. Oh.
Maynila, walang ulan, no? Dito, malakas yung ulan din dito. Medyo makulimlim lang doon eh. Ano sabi ng asawa mo dun sa ula? Sa yung lugar na nasira ng bahay? Sa ano, Samar? Nakapatid mo mas Tacloban. Sa, ano sila eh, San Isidro Leyte sila eh. Di pa nga makontak yung ano, Biyanan ko. Tacloban ang makinang sentro ng mga pagyunan, no? Oo. Yun, lahat. Lakas ganit din sa dito sa amin, dito pa kaya. Oh my God, guys. Baka ang karsada. Baka na dito. Matilim, no? No. Lakas, ay. No! No! Ulan yung pumasok na yung ulan ah. Ang pumpo sa taas ng dyan lang. Ayan na oh. Ay, Kaki. Baka ilipad yun to. ay, iwana. Basa na, Basa bigat na yan. na, oh. Nalili pa rin. Ng gabi, perting ulan, o ay hindi ko mabasa. Ano ka ba nagising? Ba't sabi mo kay Kirby? Kirby, ibigay na yung resibo doon. Mag-alas 9 na. Pag-alas 9 na. Putar yan. Ikaw Kirby, anong mas ka ba nagising? Ba't hindi ka nagising kay Toto? Hindi siya nagising. Puta nga, kaya magising mamaya, wala kayo dun eh. Oh, Masarap ng tulog niya eh. Narinig ko nga yung usapan yung dalawa eh. Pero pa kayo Toto sa yung pera Kirby. Labay ka na parking. Oh, narinig ko, di ba? Kahit tulog ako. Alam mo? akala mo. So, Kirby, pag natutulog ako, yung tainga ko nakikinig. Narinig ko nga yung hilik mo eh. Yan o? Oo. Ano, nakanganga ka pa? Oo. Pag, di ba, umakit ka to? Akala ko siya gising. Pagtingin ko nahilik na. Nakanganga pa oh. Tangin na siya. Hindi pa ka nakatulog. Di pa nakatulog. Tayo sabi ko, tayo, isa pa yung puwet kasi sa akin ah. Ayos talaga. Pagbaba ako, may dalawa na lang sa likod ng truck. Wala nang nakalo. Nalulupot na ako. Nandito na ako sa Entrada, no? Si Luis nga, hindi yung bag niya doon eh. Nakilala eh. Sabi niya kakama na. Saan? Ninakaw yung bag niya. Dito sa Manila. Sa Binamina. Oo, sila ni... Nakakan din, di ba? Sila ni Tutoy daw. Oo. Ang bagyo ng brown. Oo. Sabi ko nga sa kanya, nabigay ka pala ng pamasko ah. Hindi ko mo lang binigay sa amin. Binigay mo na lang sa amin. Baka minagutan sa gawa. Sabihan ni Dawi. Namas ko. Oo, nagmasko ka na. Pati na yung relay niyan doon eh. Yan ang relo mo nag-invest ko sa akin. Sabi ko nakilala pala eh. Hindi pala sa'yo yun eh. Kinuha sa may-ari. Sabi ko, tragis na yun. Tatagal-tagal mo na nagmamaniho. Yung pala alam dyan. Wala yan na sira, ano? Eh, kaganda ng panirado ng RBX. Hindi niya sinirado. Ayun, kasalanan niya. Oo. Diba na, sisirado yung pinto nun eh. Oo. Yun to, ililipad na yung pumo. Di na makita sa ano. Kunin mo nga. Ginawa tayo sa tiro. Di na makita yung gilid. Kunin mo nga, Kirby. Buti mo siya sa gilid. Tayo, lipad yan. Mamaya, Tapos si Kristal sa isa. tatakip pa yan sa kutsi ng salamin. Hindi nataranta yung kutsi. Daranta, patayin niyo ako! Sa kabila! Iiwan mo dyan, no? Tayo, pinunit mo pa. Ulit eh. Doon mo silagay sa van. Di, dyan na sa kilid, oh. Huwag. Sa van mo ilagay, Kirby. Mamaya, tatakip pa yan sa mirror o sa salamin ng kutsi. Taranta yung kutsi, Ma'am Rino.
Kala ko tinanggal yan na kanina. Hindi ko kulit nakamuno pala. Nakita mo man Japon daanat no? Siguro yung sabi nagbubatak. Kaya kami isang takas ko, tangina, high na high siya. Hindi talaga siya natulog. Tarang. Hindi. Kasi, naglag na ba? Limang daan natin tinira mo. Kung nagtatapos yung tatlo na gilang, limang daan yung tinira mo. Patabi mga ilan. Nangutang ka na ang karangal ka? Sa'yo lang na sa bila. Oo, totoo. May utang doon ng uniform ah. Oo, sabi nga ni Ryan, nagkunto sila na yun. Nagkunto sila regular. Yun ano siya daw. Nag... 200 lang nabigay. Nagtira, 200 binigay. Kaya magbalik ng 300 lang. Sino nagsabi? Ryan. Ryan Beriones? Oo. Pinto yan sa ako kahapon oh. Ikaw to nang utang doon sa karang wala na utang pa rin sa pila. Sino kaya? Bakit? Si nanay, nagsabi nga, ay kung saan ako papauwi. Valenzuela yan ah. Ilala mo yun litro po, yun niko mo sa lakyan, Valenzuela yan ah. May utang dito 300 ah. Sabi ko, si Kirby lang mga siya pilaras, kung is Kirby. Yari ka talaga yung lap-lap. Biyaya ka nila ako mo tape. Hindi ako mo tape. Huwag ka nang umuwi dito, Kirby! Sabi siguro yung lap-lap. Siguro kaya Ray, may mga picture ka doon sa mga tao dito ka. Oh, sana ipaka, tingin mo kinanay kung saan banda dyan. Parang one sigurado, magsabi na. Magsulo na, sigurado, masigurado. Oh, sila lagi sa pila huli. Sila nang libre eh. Oo. Diba sa sila kasama ko? Yung ginawa kong lockout. Kasi hindi ka binigyan. Sigurado na yan. Hindi daw siya binigyan to. Then, Kirby. ay, sige, yan. Bakit? Ginawa daw siyang lockout eh. Nautong pa ba yan? Puta! Akala nila, hindi mo alam. Akala nyo Oliver yan. Sabi ko, huwag ka na pulo, ano ligir. Hindi ko, kumain naman yata kayo. Masarap naman yung kain niya. Oh, yeah? Ay. Okay na yun. Hindi, tapos bulukat. Hindi ka gutom. Binigay ng driver driver. Ha? Binigay ng driver driver. Libre din? Ayaw kami namin. Ay, wala kang bigay. Binigay mo. Hindi na. Hindi ka bibigyan. Kalokohan. Wala kang